shot. Let's go. Right. Here we go now. Batman scoop on the mic. Mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Yes, let's go. Hi guys! Ngayon ay kakain na kami guys kasi nakabili kami ng litson kasi ngayon linggo kasi may litson sa labasan. Eh bibili sana kami ng ano kasi gusto ko mag sabaw. Kala ko eh nakakita kami ng litson guys kaya ayun. Tumikim kami ng litson kahit mahal. Ayan guys, mag-ready na ako guys ha. Kain na! Bigyan mo kasi yung na ano. Ha? Bigyan mo, pabili ko na po. Kuha ka ng pera saan? Dalhin mo yung iusulin mo yung basiyo na. Alam mo ba yung basiyo? Nandun sa pa. May limiting pa. Sinagad mo. Buti. Buti yan. Asa iba to? Asa may electric fan? Ay! Ay, nagsira tuloy. Bayan. Ayun guys, so yung ano ko, tira namin kahapon. Masarap kasi ito siya guys kasi wala siyang parang walang chemicals ba kasi nalanta agad kasi meron kasi guys na talbos na kahit ilang araw na hindi pa rin siya nasisira. Ayun, puno ng mga agansang na yun. Walay ko. Ano na lang kayo dyan? Damindahan din na, damindahan. Malayo. Yan. Oo, yung kala ano, ilisting. Meron ba sila? Sige ka. Sige lang. Yung kotse na lang. Kanya. Oo, yung pa na 1.5. Kung meron. 1.5. Pinatulad ko pa. Kung walang ko, lipstick. Kung walang lipstick. Pag wala ka naman pagkasalo na lang. Oo, pwede. Isa lang ha, isa lang. Doon na tayo. Matasakyan mo to. Tara, ako sa'yo para nagsikin mo yun. Kaya ito guys, yung ulam namin guys, oh. Litson kawali. Ako dito san? Ako na lang ako. Buka, lagayan yan. Maliit sa lagyan. Ano mo ay gamitin yun? Kulit! Kasira ni akong video ba? May bago yung Dutchman. Ah! 67. Magkana? 67. 67? Paglit lang. Paglit lang. Huwag ka mo nang malis. Ha? Saan pa?
dumating. Ano ba? Ha? Baka matapon. Oh, sayang plato. Tuyo. May tuyo. Sutak. Ano yun? Hala, huwag kayong pumasok ha. Wala kayong mga face mask. Ilaw. Hello, Nak. Hello. Tuyo yung isa. Hi. Hello, mahal. Hello, mahal. Hello, mama. Hello. Plastic. Ano tayo mga tao eh? Ayan! Ang tanong mama. Ha? Ang tanong. Huwag mo na akong disturban. May kumakain pa ako. Nagbibideo ako. Buto na naman yung video ko. Ito matapos-tapos. Ang bayo. Ang susunod. Mga. Ano ba yung unod na? Nakita mo sa alikan, di ba? Laman sa alikan, titinag mo ulit. Lechon. Titinag mo ulit sa alikan na. Na. Lamig. Ayaw ko lang. Lamig ba na? Ito pa rin. Lami lang lechon ha. Nakapipis niya. Parang yung kaon. Okay na. Sayaw, sayaw. Video ko. Nananawa na sila lang ang video. Lamig ba? Hmm? Malag. Wala. Ikaw mo naman dyan? Wala ako dyan. Pera ko dyan eh. Video na pera ko dyan. Oy! Magsisipan? Ha?
Dahan-dahan tayo sa baboy. Kasi vegetarian na ako ngayon. Kasi bakit kumakain ka ng Kaya nga. Dandahan na ako sa baboy. baboy? Kung kaya na baboy sa litson, konti lang. Hindi gano'ng kadami. Hindi ka vegetarian. Kasi, Vegetarian, puro ano na eh. Hindi ko kain ng baboy. masama kung mapasobra. Ang sarap ng toyo. Bawal. Bawal sa akin. Bawal. Oh, ika. Bakit mo? Ibog-ibog lang din muna ako ba? Kaya kasi dala niya ko ang siya. Diba, ang siya niya. Lagi dala niya mo dyan. Asa ang siya? Wah, ang bukas. Taba ka. No? Taba ka. Kuya. Naan ko. Kaya ko. Basta. Basta. Ilaw. Masukal. Masukal. Wala ka sukal ko. Ang ganda na.
Mo niya ang pinakagamay o. Ay, makakakuha ko hero. Pinakagamay o. Nasang din, dago ng tamis na. No, kaga. Alay ka naman desay? Desay, alay? Wala ko ka ano nga. Ulangan. Dapat ang dahil. Ha? Bago kang kaon sabihan mo. Ha? Baka ito ko ako dahil ito bangga. Oo, ay ito bangga sakit. Bakit pa rin mo hindi. Putol kasi video na ko eh. Pero may bakante. Wala laman. Kaya ito. Hindi, huwag na kabuok. Maya-maya. Palit na po. Sa pulato. Hindi na lang tinbon. Siguro, nakita nyo na lang mga piso dyan. Sa mga sahig. Yan ka po to. Ay, manood ng video na. Kasi may bakante din. May tao. May tao na. May tanglad. Masarap yung Cebu. Salit ko na Cebu. Kurang hindi. Sawa na munggod ka. Nagtrabaho ba sa amin ba? Mong babi niyo. Sa Kudarama sa una. Na Kudarama, 20 yung mall ba? Mall na. Tulipod ka. Bigyan dito man. Ang tinda, nagdugo-dugo. Restaurant ba? Doon ko pero may mukha ko ni good time na mo. Dami na eh. Makapalit ka ko eh. Litson, 10 peso, isang mangkok na maliit. Kaya na kaya bilgit. Busog na kayo. Na magbawa na mga kanon. Na, ano uniform na ito kay Kuan? Slack. Maitong. Na,
Ang pantaas, yung murag maestra. Nakadapan lang na pakuloon to lang. Ay, artista pa to. Nato nas Manilim. Nato nas Manilim. Parang normal na, tambuka na Manilim na. Di man kayo dito? Naglakaw lang na dito, normal lang. Toyo ko si Aljon. Yung bana. Ipalit ang gumay sa loob. Kaya si Aljon Jimenez. San Cortez, makita ko na rin yan. Sagusano na yun. Silvia Alonso, makita ko na rin. May nga mo kay Sano Mengon, mga lagunsa na artista ilang dapiton na. Kung saan na lang pakuluhan, nagka-DJ nila sa taas. Kami po, di ba may layang buhat, basta may ka ng suhat pa nga niya, pabati niya. Pagaw ka, bati. Shout out nila dyan kay Evelyn, kay Ching, kay Ann, dyan sa ILQ Enterprises. Tuhan rin. Sakto natin tulong. Renan, mag-live ka na? Sige. Putol. Baka. Hindi. Hindi lang. Ano ba?